sa GMA, naniniwala kami na ang nagbabalita dapat walang kinikilingan, walang mga interes na pinoprotektahan, walang pinapangalagahan, kundi kapakanan ng sambayanan at katotohanan. Balitang walang bahid, walang labis, walang kulay. Serbisyong totoo lang. Ito ang serbisyong totoo. GMA. RADYO. DYSP. Super RADYO. Kayo at ang batas. Ni Super Rod Evangelista. Kayo at ang batas. Alright mga kapuso, balik po tayo. Tayo po ay nasa ikalawang bahagi na ng ating palatuntunan Kayo at ang Batas. Pasensya na po kayo. Nahuli po, tayo po napupunod din ngayon via Facebook Live. Ayan, so hindi lamang po tayo pang radyo, pang FB din po tayo. Yan, kitang-kita nyo, nakikita nyo, gandang lalaki, oh. Doon po sa ating mga kapuso, kasi tayo hindi lang pang Palawan, pang national at pang international pa. Marami tayong mga nakikinig or nanonood via FB Live mula po sa iba't ibang bahagi ng ating pong daigdig ng planetang Earth. Alright? Okay, tayo po ay nasa ikalawang bahagi na ng ating pong palatuntunan at una po nating pag-uusapan sa unang bahagi ay ito pong patungkol sa sitwasyon at katanungan nito pong si Yula. Makinig dyan yung pong mga nangungupahan. Yung pong mga nangungupahan ng bahay, yung pong nangungupahan ng apartment, puro may renta ng mga boarding house, room man yan o bed space. Iisa lamang po ang batas na sumasaklaw dyan po sa mga nangungupahan. Okay? Mapa apartment, mapa bahay, mapa boarding house, mapa room man yan or bed space. Ang atin pong or ang sumasaklaw po na batas dyan ay ito pong Rent Control Act o ito pong Republic Act number 9653. Okay? Ito po kasi yung sitwasyon nitong si Yula. Makinig po kayo Umalis daw po itong si Yula doon sa kanilang inuupahang bahay. Alright? Ngayon, tumanggi daw yung may-ari ng kanilang inuupahang bahay na ibalik yung pong sobra doon sa kanilang advance deposit. Pagkatapos itong gamitin pambayad sa mga utility bills at pagkumpuni ng mga nasira doon sa kanilang tinitirhang bahay. So ang tinatanong ni Yula, kung tama ba daw yun? I'm sure makaka-relate yung pong mga nangungupahan ng apartment, mga nangungupahan ng bahay, kahit yung mga bed spacer o yung mga rumerenta ng room. Dahil pagka po sila nangupahan, sila po ay hinihinga ng 1 month advance at 2 months deposit. Yung pong 2 months deposit niyan, meron pong paggagamitan kung sakasakali. Kaya po hinihingi nung nagpapaupa ng bahay. Ngayon, sa tingin nitong si Yula, abay sobra-sobra naman yung pong 2 months advance na yan para doon sa pagbabayad ng mga utility bills. Yung utility bills, halimbawa, hindi na bayarang tubig o kaya kuryente o telepono, doon po aawasin doon sa 2 months deposit na yun. Kung may nasira doon sa bahay, ipakukumpuni, yung pong nagamit sa pagkukumpuni, kukunin po doon sa 2 months deposit na yun. Okay? Sa tingin nila Yula, abay ba't ayaw ibalik yung sa tingin niya sobra doon sa mga ipinambayad sa utility bills, doon sa kinumpuni, doon sa bahay, yung nasira. Hindi naman kasing halaga yun ng 2 buwang deposits na namin, sabi nito si Yula. So tama ba daw na hindi ibalik? Sabi tanong ni Yula. At kagaya po ng binabanggit natin, atin pong pag-uusapan para dito po sa sitwasyon at katanungan nito pong si Yula, ito pong Republic Act number 9653 o ito pong Rent Control Act. Ito po yung batas na nagbibigay sa proteksyon doon po sa mga nangungupahan. Sabi ko nga, sakop po yan yung mga nangungupahan ng bahay, yung mga nangungupahan ng apartment, yung po mga boarding houses, yung po mga, kahit sa boarding house, either by room or by bed space.
Okay? Yan po yung batas na sumasaklaw at nagbibigay proteksyon doon po sa mga nangungupahan. Particular po natin pag-usapan ito pong Section 7 ng RA 9653 o ito pong Rent Control Act. Basahin po natin. Yan po yung sinasaad ng Section 7. Yung rent and requirement of bank deposit. Ito po yung hindi alam nung mga nangungupahan patungkol po sa requirement of bank deposit. Sabi po ng batas, rent shall be paid in advance with the first 5 days of every current month or the beginning of the lease agreement unless the contract of lease provides for a later date of payment. So maliwanag po na pinag-usapan pa lang natin dito yung advance payment kinakailangan within 5 days bago tumira doon po sa bahay, bayad na po yung 1 month advance. Okay? 1 month advance lang po yun. The lessor cannot demand more than 1 month advance rent. Neither can he or she demand more than 2 months deposit, which shall be kept in a bank under the lessor's account name during the entire duration of the lease agreement. Any and all interest that shall accrue therein shall be returned to the lessee at the expiration of the lease contract. So napakaliwanag po yung sinasabi ng Section 7 ng Republic Act number 9653. Ito po yung Rent Control Act na sa pagbabayad para po sa mga nangungupahan hanggang 1 month advance lang at 2 months deposit. Okay? At ang requirement po ng batas, dapat yung pong 2 months advance na ibibigay po ng nangungupahan, dapat po ay i-deposito sa bangko. Kasi yung pong deposito niyan, kapag inilagay mo sa bangko, tutubo yan At yung tubo niyan, kung halimbawa, ang upa is 15,000 doon po sa mga apartment, di ba? O let's say, 10,000 na lang. Kailangan, yun po ay i-deposit sa bangko. Just imagine, halimbawa sa 5 taon na lamang po ng pangungupahan, halimbawa ng isang pamilya, di ba? Yung 10,000 na upa, 2 months advance, 20,000. Kung yun i-deposit mo sa bangko, yung 20,000 yun, sa 5 taon, abay malaki-laki din po yung tutubo nun. At yun po ay hindi pag-aari ng hindi pag-aari ng nagpapaupa. Yun po yung pag-aari noong pong nangungupahan. Although, sabi, yun po dapat i-deposito doon sa pangalan po ng lessor, ng nagpapaupa. Pero, kung sakasali po mag-expire na yung contract, alis na po yung nangungupahan, yung interest noon, kung hindi magagamit, dapat ibalik po doon sa nangupahan. Okay? Sabi nga natin kanina, babawasin lamang po yung mga hindi nabayarang utilities like telephone, kuryente, tubig, at yung mga sira kung meron man, at sobra, ibabalik po doon sa nangupahan. In the event, however, sabi po ng batas, that the lessee fails to settle rent, electric, telephone, water, or such other utility bills, or destroy any house component and accessories, the deposits and interest therein shall be forfeited in favor of the latter in the amount commensurate to the primary damage done by the former. So sabi po ng batas, kung sakasakali po, halimbawa, nagamit na po yung 1 month advance, tapos hindi na nakabayad, aalis na. So, yung pong hindi na bayaran, kukunin po doon sa 2 months deposit. Kung meron pa pong mga hindi na settle na bayarin like sa tubig, sa ilaw, sa telepono, or may nasira pong parte ng bahay na kinakailangan ipakumpuni, ang gagastusin po doon ay kukunin mula po doon sa 2 months deposit na dapat ay nakadeposito po doon sa bangko. Okay? Pero, yung pong kukunin doon po sa 2 months deposit ay base lamang po doon sa halaga ng talagang nagastos. Halimbawa, 20,000 yung deposit, nag-interest pa ng, sabihin natin, 2,000 for 5 years. O di meron kang 22,000. Babayaran doon yung telepono, tubig, at saka yung pong
electricity. Sabihin natin may nagastos na 10,000. O, tapos may na-damage, babayaran ng 5,000. So may natitira pa na 7,000 kung 2,000 yung tubo doon sa bangko. Yung 7,000 yun dapat ibabalik po doon sa nangupahan. Hindi po perang pag-aari po yun nung nagpapaupa. Okay? Maliwanag po. Obligasyon po ng may-ari o nung nagpapaupa na ibalik yung sobra after po madidak yung mga nagastos sa utilities, sa damis ng bahay, ibabalik po nung nagpapaupa yung sobra. Dito sa atin, hindi po ginagawa itong ganito eh. Tanong nyo doon sa mga nagpapaupa. Kung idinideposit nila sa bangko yung 2 months advance na yun, na kanilang sinisingin sa kanilang mga, sa mga nangungupahan sa kanila. Ewan ko kung may tutugon na positive or may tutugon, oo, idinideposit ko. Kasi hindi na po naging kaugalian yun eh, yung po mga nagpapaupa. Akala nila, kanila na yun. Alright, at yung iba naman, na kapag aalis na, sasabihin, gamitin ko na lang po yung aking deposit doon sa mga susunod na buwan na aking pagtigil dito sa aking inuupahan. Ganun ang nangyayari eh. So napakalino po, sa nasabing permisyon ng batas, na meron pong hangganan yung pong aplikasyon ng advance deposit at ito po ay limitado lamang sa mga nagastos ng may-ari ng bahay at pagbabayad po ng utility bills at pagkukumpuni po ng mga nasira. Sa mga tuwid, maaari niyo pong hilingin na ibalik sa inyo yung sobra sa inyong advance payment. Ito yung tapos mapatunayan ang partikular na mga halaga ng mga nabanggit na gastusin. Sa ating pong pagbabalik mga kapuso, maya batiin po natin yung mga nakasubaybay sa atin via Facebook Live. Pag-usapan po natin itong katanungan nitong si Juliet, kapangalan nito ng aking classmate nung elementary at high school dyan po sa aming lugar. Si Juliet Javier, binabati natin isang magandang hapon. May batas ba daw na nagpapataw ng kaparusahan sa mga gumagawa ng sexual harassment sa internet? Yan po yung tanong ni Juliet natin pong tutuguin sa atin pong pagbabalik. Oras natin, alas 4:41 na po ng hapon. Magbabalik pa rin po ang inyong lingkod, RODRIGO EVANGELISTA. Makalipas lamang po ang ilan natin mga hanap buhay. Kayo at ang batas ni Super Rod Evangelista. Kayo at ang batas. Ito ang serbisyong totoo. GMA. Mga bears, narito na ang idol para sa inyong kotse, van, bus o truck, ang Nano Energizer. 8 to 21% na tipid sa gasolina, diesel o LPG. 6 times na tipid sa oil. 5 times na nagpapahina sa ingay at vibration ng inyong sasakyan. Walang smoke belching at binabalik ang lakas ng inyong makina ng 100%. Isang application lang, tatagal ang epekto ng 30,000 kilometeran ng inyong sasakyan bago kayo muling mag-apply ng Nano. Dalawang klase ang Nano. Nano Red para sa 4 to 10 liters of engine oil at Nano Green para sa 1 to 3 liters of oil. Para sa karagdagang impormasyon at detalye, basahin ang label na nakadikit sa Nano Energizer product bago gamitin. Nano Energizer. Available sa Handyman, Hardware Max, Tracker Zone at JPX Glass Supply. Nano Energizer. Bet malu ang wear pa mo. Lodi ka ng mga driver at biyahero. Nano Energizer. Numero unong kape, mix and herbal coffee. Marami na ang nag-mixed coffee. Mixed in kape namin everyday. Mixed Coffee. Mixed and herbal coffee. Maricel Elegio, galing po ng Jose Rizal, Awarlan, Palawan, 42 years old. Alito Bautista, taga Puyo, Palawan, 58 years old. Ako si Felinsa Aguiloso Moralde from Palawan, 58 years old. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Doc F, mixed in coffee. Doc F, itong alternatibo formula. Ang Doc Alternativo, The Bixi Center, sa Puerto Princesa City, Palawan. Doc Alternativo, Marvar Street, Barangay San Pedro, Puerto Princesa City, Palawan.
Zapol 5 Easy Insecticide. Zapol 5 Easy. Ang bisa, peste ng tanim ay bagsak. Zapol 5 Easy. Yan ang gamitin. Sigurado, ani ng tanim ay masagana. Kaya Zapol 5 Easy. Yan ang kailangan sa ating tanim na palay, mais, gulay at prutas. Zapol 5 Easy. Ang bagong primera klaseng cypermethrin na produkto ng Bayer Crop Science. Zapol 5 Easy Insecticide. Mga peste, Zapol. Mabibili sa Palawan Poultry and General Merchandise at sa mga agricultural supply. Hello, I'm Dr. Nino Rodrigo. Feeling really blessed with my two sons who are doing very well and a new dental clinic that's doing even better. More with my good health and energy. MX3 has very low sodium content, cholesterol, and fat-free. It's good for my health. Feeling more blessed? Yes! Feeling an extraordinary. Yes na yes with MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Need parts for your Photon vehicle? We're now just one call away. Ordering parts for your ride is now as easy and convenient as 123 with the Photon Easy Parts Hotline. Contact 0999-999-9996 and be assisted by our Easy Parts representative to avail genuine parts today. Anong ibig sabihin ng home quarantine? Ito po ay kusang pananatili sa loob ng bahay sa loob ng 14 na araw. Ang mga taong ito ay walang sakit, pero galing sa lugar kung saan laganap ang isang nakakahawang sakit. Ang hakbang na ito ay upang malimitahan ang pagkalat ng sakit. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health facility, basta't laging handa at sama-sama. Kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH at ng impilang ito. DYSP Super Radyo. Kayo at ang batas. Ni Super Rod Evangelista. Kayo at ang batas. Ay mga puso, balik po tayo. Atin pong tumpang na oras alas 4:46. Pasensya na kayo ha. Minsan tinututo ko yung umaha ko sa monitor eh. Kasi maliliit yung sulat, hindi ko mabasa yung mga nanonood sa atin via Facebook nandito sa laptop. Ano po. Si Angelina Ronilo Sabala, ayan, nanonood po sa atin. Si Genji A. Agazanog, binabaliktad pa kasi yung account din, pero ito, ano po, Gonzaga, pag biniktad mo, Gonzaga, watching from Dumaran, Palawan, ayan, agawin nga po pala, ano ba ito, hindi ko makita, late kasi, malabo mata ko eh, okay, nanonood din po sa atin ngayon, yung asawa ng pinsan ko from Ireland, si Hart Cabrera de la Cruz. Ay, good afternoon po. Abot ka pa. Tanghali daw ng gising. Umaga pala doon sa Ireland, kina Hart. Okay, kay Carissa, kay Dominguez, watching from Quezon City, Manila. Isa sa na-stranded dito sa Manila. Ay, ako nagtatanong kayo, patungkol po sa tulong ng provincial government. On Saturday, 8 to 9 in the morning. Bago po yung programa ko, nagpo-programa po yung ating PIO, Provincial Information Office. Dito po sa ating himpilan. Yung po mga katanungan nyo, kung kayo po yung mga katanungan, tungkol po sa kung paano kayo makakauwi ng Palawan sa pamamagitan po ng tulong ng ating pong provincial government, makinig po kayo ng palatuntunan ng PIO sa Sabado alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Sila po yung tutugon sa mga ganyang klase po ng katanungan. Ano po? Direktamente from the provincial government. Okay? Pakibati daw ang Kalasag family. Sa Kalasag, Dumaran, yung pamilya Dominguez. Okay? Ay, sa ating po mga puso dyan sa bayan ng Dumaran, marami tayong tagapakinig dyan sa Dumaran. Magandang hapon po sa inyo. Alright, nasa ikatlong bagay na po tayo. Ay, teka muna, tinatawagan muna si Catherine El Tanal Relator. Ayan. Nandito yung inyong tawag dito, voters ID. Dito po sa impilan ng DYSP Super Radio. Importante to. Kasi ito primary ID to eh.
at napakahirap pong kumuha ng duplicate. Ang daming requisitos. So, ito para mawala yung inyong tawag din para hindi na kayo mahirapan pa sa pagkuha ng duplicate dito sa COMELEC. Ito, puntahan nyo lamang dito, Catherine El Tanal Relator, dito po sa DYSP Super Radio. At ito pa isang mahirap kunin, lisensya. Professional driver's license ni Kataloktokan Arnel Kachela. Narito naman yung driver's license. Pakikuha na lamang po during office hours dito po sa DYSP Super Radio o dito sa RGMA sa Solid Road sa Barangay San Manuel, Puerto Princesa City. Alright? Okay, pag-usapan natin ito po katanungan nito si Juliet. Ang tanong ni Juliet, kung may batas ba daw na nagpapataw ng kaparusahan sa mga gumagawa ng sexual harassment sa internet? Of course, meron. At hindi lamang yung gumagawa ng sexual harassment, maging yung mga pagbabanta gamit ang internet. Meron akong naalala na yung pinsa ko pinagbanta sa pamamagitan ng ng internet. Agad ako nakipag-ugnayan sa NBI. Abay, kung hindi lang tumigil sa poll, lusot sa balde, swak sa balde. Kaya lang tinigilan na rin dahil kakilala ko din, hindi ko natuloy pagsampa ng kaso. Pero dapat nga, di ba, sinasabi nga, you think before you click. Katulad nito mga gunggong na naglalabas ng mga post na magbabayad daw ng 50 milyon, 100 milyon sa kung sino makakapatay kay Pangulong Rodrigo Duterte. Tuwan-tuwa sila nung ginagawa nila yun. Nung mahulong na yun, abay ngal-ngal ang mga ungas. Pero ipopost nyo, ipapapatay si Pangulong Rodrigo Duterte, magbibigay kayo ng 50 milyon, isa lang palang public school teacher. Ngayon, iyak siya, hingi ng tawa. Dahil ko, patatawarin. Pwede patatawarin daw ni Pangulong Rodrigo Duterte, pero dapat harapin niya yung kanyang pagkakasala, yung kanyang nagawang kasalanan, pagbayaran niya sa batas. Ito naman, pag-usapan natin yung sexual harassment sa pamamagitan ng internet, sa Facebook, sa Instagram. May batas ba daw na nagpapataw ng kaparusahan sa mga gumagawa ng sexual harassment sa internet? Tanong ni Juliet. At para sa iyong kaalaman, Juliet, yan po binigyan ko halagaan, yung gender-based online sexual harassment sa Section 12 na Republic Act number 11313. Ito po yung mas kilala sa tawag na Safe Spaces Act. Basahin po natin yung sinasabi ng Section 12 ng RA 11313 o Safe Spaces Act. Ito po may kinalaman sa gender-based online sexual harassment. Sabi po ng batas, gender-based online sexual harassment includes acts that use information and communications technology in terrorizing and intimidating victims through physical, psychological, and emotional threats, unwanted sexual, misogynistic, transphobic, homophobic, and sexist remarks and comments online, whether publicly or through direct and private messages, invasion of victims' privacy through cyber-stalking and incessant messaging, uploading and sharing without the consent of the victim any form of media that contains photos, voice, or video with sexual content, any unauthorized recording and sharing of any of the victim's photos, videos, or any information online, impersonating identities of victims online or posting lies about victims to harm their reputation, or filing false abuse reports to online platforms to silence victims. So napakaliwanag po yung sinasabi ng batas. Ano po? Ngayon, meron pong kaparusahan sa sino man pong lalabag dito po sa probisyon ng batas na ito. Ito po yung nakabase naman sa Section 14 ng naturang batas. Ito po yung penalties for gender-based online sexual harassment. Ang sabi po ng batas, anong parusa? The penalty of prison correctional in its medium period or a fine of not less than 100,000 pesos but not more than 500,000 pesos or both at the discretion of the court shall be imposed upon any person found guilty of any gender-based online sexual harassment. Sa mga kapatid, napakaliwanag po yung sinasabi ng batas. Pinagbabawal po yung sexual harassment. Ang tawag po dyan ay gender
based online sexual harassment. At kung sino man pong gagawa nun, may kaparusahan. So, sino man pong mapapatunayan, siyempre, kinakailangan pong dumaan sa paglilitis, bibigyan po ng pagkakataon yung violator na ipagtanggol yung kanyang sarili, yun po yung tinatawag na, ano nga yun? Due process. Kasi constitutional right yung due process, hindi ka basta po pwedeng ikulong, dahil may bintang, kinakailangan dinggin yung magkabilang panig at maihayag mo din, maipakita mo rin naman yung impanig doon sa laban doon sa akusasyon, laban po sa iyo. Pero kung napatunayan, ang sino pong mapapatunayan na gumawa po ng sexual harassment sa internet, ay papatawan po ng pagkakakulong, multa o pareho, kulong or multa, batay po sa nabanggit na batas. Magkano nga yan? 100,000 to 500,000 pesos. Yung pong multa na pwedeng ipataw. Okay? Batay po sa nabanggit na batas at sa implementing rules and regulations or IRR nito at sa pagpapasya po ng ating korte. Sa ating pong pagbabalik sa pinakahuling bahagi na po ng ating palatuntunan Kayo At Ang Batas, ating pong pag-uusapan, ito pong katanungan nitong si Alfred na meron daw 2 hektaryang lupang sakahan. At kumukuha ng tubig mula po sa patubigan ng National Irrigation System or NIS. Ang tanong ni Alfred, meron ba daw tulong na maibibigay ang gobyerno kaugnay sa patubig ng kanyang sakahan? Pag-uusapan po natin dyan ang Republic Act No. 10969 o ito pong Free Irrigation Service Act. Yan po sa ating pagbabalik sa pinakahuling bahagi po ng ating palatuntunan Kayo At Ang Batas. Oras natin, alas 4:55 po ng hapon, magbabalik pa rin po ang inyong lingkod. Makalipas pa rin po ang ilan natin mga hanap buhay. Kayo at ang Batas ni Super Rod Evangelista. Kayo at ang Batas. Ito ang serbisyong totoo. GMA Radio. Bago ka umubo, takpan ang ilong at bibig gamit ang braso o tissue. Itapon ang ginamit na tissue sa basurahan at ugaliing maghugas ng kamay pagkatapos umubo o bumahing. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH at ng himpilang ito. Nang minahal mo ang mahal ko at minahal ka ng minamahal ko. Para sa mga umibigat na dugo, ito ang Hugot Team Song para sa inyo. Nang minahal mo ang mahal ko by Betong Sumaya. Now streaming on Apple Music, Spotify, YouTube Music, and other digital stores worldwide. Only from GMA Music. DYSP Super Radio. Kayo at ang Batas ni Super Rod Evangelista. Kayo at ang Batas. Ay mga puso, balik po tayo. Oras natin, 3 minuto na lamang po bago sumapit ang ika-5 ng hapon kay Marvin Rosales. Yan, magandang hapon din. Salamat po Kuya Rod. God bless po. Keep safe. Sabi ni Clarissa K. Dominguez. Alright, nasa limbagi na po tayo na ating palatuntunan Kayo At Ang Batas at ating pong pag-uusapan si Sir Tony Magbanwa. Nanonood po sa atin ngayon. Thank you very much. Okay. Pag-uusapan natin sa limbagi, ito pong katanungan nito si Albert na may 2 hektaryang lupang sakahan, kumukuha daw ng patubig mula sa patubigan ng National Irrigation System or NIS. So ang tanong ni Alfred, kung meron ba daw tulong na maibibigay ang gobyerno kaugnay sa patubig ng kanila pong or ng kanyang sakahan. Okay, pag-usapan natin Alfred para tugunin yung inyong katanungan. Ito pong Republic Act No. 10969. Ito po ay mas kilala sa tawag na Free Irrigation Service Act. Okay, partikular natin pag-usapan, ito pong Section 3 ng RA 10969. Ayon po sa probisyon ng nasabing batas, yun daw po mga magsasaka. Makinig yung mga yung mga may sakahang lupa dyan, mga anong tawag doon, basakan.
Yun daw po mga magsasaka na nagmamay-ari ng lupang sakahan na may sukat na 8 hektarya at pababa ay hindi magbabayad ng irrigation service fee para po sa patubig mula po sa National Irrigation System or NIS at maging mula sa Communal Irrigation System o CIS na pinondohan po, ipinatayo at pinangasiwaan ng National Irrigation Authority or ng NIA at iba pang ahensya po ng gobyerno. Ang nasabi po mga magsasaka ay hindi na rin po magbabayad ng ISF sa mga patubigan na inilipat po sa pangangasiwa ng Irrigators Association. Ngayon, balala po tayong oras. Muli magandang hapon kay Uncle Wen at kay Tito Dabs na nakikinig sa atin sa mga sandaling ito. Ano ginagawa nyo ngayon dyan? Magkasama kayo. Baka sineselebrate nyo yung yung belated happy birthday ni Uncle Wen. Hindi nyo man lang ako pinaabisuhan, ha? Sa bagay, liquor ban ngayon. Pero magbubunyi na, ha? Pero hindi basta-basta malilip yung liquor ban, ha? Hintayin po natin yung abiso ng ating pong city government, natin pong mga otoridad, tungkol po dyan. Kasi may, may executive order yan, So, ililift muna din yan. Hindi ko muna-lift na po yung quarantine dito sa atin, sa lungsod ng Puerto Princesa, kasama na din malilift yung liquor ban. Alam namin na uhaw na po kayo. Ang mahal ng ang mahal daw ng mga inumin ngayon. Sabi nga, yung dating tigwa 120, 130 na 1 liter na brandy, abay 200 to 250 ngayon. Dapat yan after ng quarantine, yan po ay magbago na rin. Ayan. Ibalik na sa dating presyo. Dapat lang, dahil mag-overpricing kayo, makakulong din kayo. Sa ngalan po ng ating mga naging partner sa bagay teknika, Super Albert Balenas at si Super Ligay Haralbe. Babay na heart dyan sa island. Keep safe din. At yung aking business partner dyan sa Europe, si Vladimir. Tingnan natin, Vlad, kung papayagan na yung mga international flight. Kasi gustong-gusto na makabalik dito ng aking business partner. Dahil nandiyan sa Europe, dahil stranded din or na-lockdown. Para tuloy-tuloy ng ating business, ika nga. Marami na naghihintay na kliyente. Ako po yung nakakasama, RODRIGO Evangelista na nagsasabing, sa paglilingkod sa bayan, hindi po importante ang talino. Ang kailangan po, puso. Serbisyong may puso. Sa inyo po kami mga kapuso, kayo po ang numero 1 sa Super Radio. Kaya po kami patuloy na mag-aatid ng serbisyong walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Salamat po at paalam na mga kapuso. Kayo at ang batas ni Super Rod Evangelista. Kayo at ang batas. DYSP.